Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamao Asero. Thank you. Balik tayo sa ating worldwide broadcast ng Kamao Asero sa Leader News Philippines. By the way, ulitin ko ho, tayo po ay telecasted mamaya pong 5:30 ng hapon sa Pinoy Extreme Channel. Abangan po ninyo. Tayo po ay mapapanood ng nationwide dito sa ating palatuntunan. Samantala mga suki, nais ko pong ulitin yung ating survey question. Ang dami na pong nagko-comment sa ating mga kababayan sa ating personal wall at sa official wall po ng Leader News Philippines. Ang ating tanong po mga suki ay, upang maiwasan po ang mga kasong rape, dapat bang ipagbawal ang pek-pek shorts sa ating bansa? Okay, so sige mga kaibigan, habang maya-maya ng konti, babasahin ko po itong nakahilera ng mga komentaryo ng ating mga kababayan. Meron po akong kaming ipapanood po sa inyong video. Ang video pong ito ay isang video clip mula po sa isang African television na ang tema po ng kanilang pinag-uusapan ay tema rin dapat ng mga Pilipino sa ating bansa. And this has something to do with the continuing economic decisions na nakabase po sa mga loans sa China. Ulitin ko ho, the intention of this video is to help you being educated sa mga posibleng implications kapag mali ang naging desisyon ng ating mga namumuno at nagpapatakbo po ng ating pambansang ekonomiya. And then later on, kahit wala na po sila, tayo po ang matitira. After so many years, tayo pa rin po ang mababaon sa problema. Mga kaibigan, narito ang video clip mula po sa isang television sa Africa. The Chinese pretty much own Jamaica. I mean, the Jamaican government is giving them concessions, land concessions. They're building hotels, beach resorts. They're building 2 schools for the Japanese, for the Jamaicans. And what the Jamaicans have to give them in turn is the right to certain lands, the right to certain waterways. And if it doesn't stop, Jamaica, ironically, the land of Marcus Garvey and Bob Marley, will be the first Chinese colony in the Caribbean. Wow. It's getting bad. And you know why it's happening? Because the black bourgeoisie leadership in both Africa and the Caribbean, they don't have to live with the consequences of the economic decisions they make. So if I'm the president of Jamaica, okay, and China says, listen, we're going to give you $1 million in retirement. We're going to build you a retirement home, but we want this, this, and this. And you can loan as much money as you want. You can borrow as much money from the Bank of China as you want. I'm going to be set by the time I leave office. But what about my nation? Jamaica will be struggling for the next 50 and 75 years because of bad economic decisions from selfish leaders today. And that's the problem in Africa, and it's the problem in the Caribbean. Well, you got to remember, China is overpopulated. So it's always looking for opportunities to dump some of its excess population. Right. And you know what's so sad? Chinese will come to South Africa poor, with nothing. And in 3 years, they're owning 2 and 3 major businesses. Because what happens is when the Chinese come, they employ their own. They don't employ indigenous African labor. But this is exactly what the heads of state tell black people. Let the Chinese come to Jamaica. Let them come to South Africa. They're going to give you guys jobs. The jobs never come. They bring their own population, which makes sense from their perspective because they have so many people that need a place to go outside of China. So they're showing up broke and going back home as millionaires. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. That was a video clip from Front Page TV and African television na pinakita po namin sa inyo purposely para tayo po ay maedukar. Magkaroon po ng kaalaman sa maaring kaabutin po kasadlakan ng Pilipinas if ang mga leader po natin ay magkakamaling pumasok po sa mga kontratang disadvantageous, onerous at pabor lamang po sa China na inuutangan po ngayon ng sangkateribang pera para daw po sa iba't ibang proyekto. No? So, sana'y
Sana'y makatulong ang videong ito na mamulat po ang ating mga mata na ang iba po ay parang natutulog po sa mantika at nagbubulag-bulagan until maramdaman nila ang dagok po ng malaking problema. Tuloy tayo sa palatuntunang Kamaong Asero. Ulitin natin, magandang tanghali po sa mga taga-lungsod ng Muntinlupa. Any moment po ay may pag-uusapan po tayong napakaseryosong bagay dyan po sa nasabing lungsod sapagkat as I've said a while ago, ang lungsod na yan could have been a more nicer to place in, to live in. Mas maganda sana, mas maunlad kung ang nakaupong leader po dyan ay hindi po nagsasamantala. Hindi po kami magsasalita ng kung ano-ano, ba't kami po ibabase lamang po sa mga nangyayari at sa mga posibleng legal documents na available right now. Meantime, mga kaibigan, tayo po ay naging witness din sa isang napakahalagang okasyon sa Armed Forces of the Philippines. Ano ho? At naging panauhing pandagan ang ating kaibigang President, Chairman, Chief Executive Officer ng D.V. Bauer International Corporation. At siya po ay naging tagapagsalitang panauhing tagapagsalita that very day sa okasyon pong yun ng anibersaryo ng Second Infantry Division ng Philippine Army. At narito po ang ating sinubaybayang napakahalagang report. 5 dekada na ang revolusyon ng mga komunista sa ating bansa. Ganoon na rin katagal ang bakbakan ng militar at ang mga rebelde na may libu-libong buhay na ang nasayang. Sa pagdaan ng panahon, nakahanap ang pamahalaan ng katuwang upang ang tunay na ugat ng problema ng pag-aaklas ay masolusyonan. Yan ang D.B. Bauer International Corporation sa pamumuno ni Dexter Villamin. Dahil sa inspirasyong sinimula ni Dexter Villamin, maraming mga rebelde ang nabigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay na ipinagpapasalamat ng todo ng pamunuan ng AFP. For this year, we got our guest of honor and speaker from the private sector. Kasi usually ang kinukuha mga cabinet secretaries or top brass military officers. But for this year, we decided to get somebody from the private sector who have helped a lot in our campaign, no? Dahil sa aming pag-aral na hindi matuloy-tuloy yung pagkakakumpleto ng aming misyon, no? Dahil after ng mga series of operations, clearing operations na ginawa namin, tinulungan natin yung mga communities. In the end, parang bumabalik pa rin ng NPA kasi for the simple reason na ang kulang yung livelihood, yung economic portion. So ito, yung ating guest of honor, siya ang kumukumpleto nito. No? So kaya mamaya during siguro ikukwento niya yung kanyang ginawa dito sa amin sa division. So we're very proud na we are celebrating our 43rd anniversary with him as our guest of honor. Bagamat ordinaryong tao, naging mitsa ng kanyang pangarap ang mga OFW na nagpapakahirap sa malalayong bansa upang simulan ang mga proyektong sariling bayan naman ang makikinabang. Ako po kasi nagtrabaho sa ibang bansa at nakita ko po ang paghihirap ng napakaraming OFWs. Ano? Kasi ang kinakakala ng mga kababayan natin, pag OFW ka, mapera ka, marami kang kinikita. Hindi po totoo yun. So, bagamat ako hindi nakatapos ng high school, meron po akong magandang hanap buhay sa Thailand. Ako pa isang executive pastry chef at sumisweldo po ng magandang sweldo. Ngayon, kinukumpara ko doon sa mga nakikitang mga OFWs na sila po ay pumapayag na kahit na sila ay graduate, kahit na sila ay mataas ang mga pinag-aralan, pumapayag po silang maapi. No? Yung sabihin hindi maibigay sa kanila yung sweldong nararapat sa kanila, hindi maibigay yung kanilang mga karapatan. At yan po ang nagtulak sa akin na para sabihin ko na sa mga kababayan ko na hindi lamang tayo maaaring ganituhin habang buhay. No? Pwede po tayong manindigan kahit kanino pang malalaking negosyante na tayo po ay may halaga.
na ang Pilipino ay mahalaga at tayo po ay maaaring makatulong sa mundo, hindi lamang sa pagiging empleyado, kundi sa pagbibigay ng mga pagkain at na siyang kailangan po para po sa isang bansang self-sustainable. Si Tito Porras na dating lumalaban sa pamahalaan, nakapagbagong buhay at tinatamasa na ngayon ng kanyang pamilya ang mga bunga ng mga hanap buhay sa tulong ng proyekto ni Dexter. Actually, itong ginawa ng D.V. Bauer sa pamumuno ni Dexter Villamin is a very good example. At saka dapat sana wake-up call ito sa mga kinauukulan, lalo sa mga policymakers in relation to agriculture. Yes. Sapagkat ang bansang ito, mga kasama, we will never prosper kung ang agrikultura ng bansang ito ay mahina. Apo. Basically, pagkain eh. Kita mo, ano bang kasabihan, lalo ngayon eleksyon, the loyalty of every individual always start where the stomach ends. Yeah. So ibig sabihin, pag kumukulo ang tiyan, ang sikmura ng taong bayan, magrereklamo ito. Napakayaman ng bansa ho natin. Napakayaman ng resources ho natin. In fact, sa sobrang yaman natin, pinapayagan nating nakawin ito ng mga gago na politiko. Bagamat napakarami na ang natulungan ng D.V. Bauer, tiniyak ni Dexter na hindi sila mapapagod abutin ang lahat ng mga nangangailangan. Bali yung business ko kasi it boils down of enriching the land because I'm a farmer. So in effect, that would be a nationwide scale because hanggang may lupa, tataniman natin yan. Gagamitin natin for agriculture. So, tanong mo, kailan ba matatapos? Hindi matatapos eh. Hanggang sa makita ko na ang lahat ng mga Pilipino ay malaya na sa kahirapan at yung kaligayahan ng ating buhay ay makamit natin. Ang mismong AFP naging tagumpay sa mga peace efforts dahil naging katuwang nila ang korporasyon. We can say na napanatili ng 2nd Infantry Division yung peace and security situation dito, especially against the communist terrorist group, especially na napakarami nilang setback sa mga sunod-sunod na enkwentro namin sa mga New People's Army dito. And not only that, we can say na sunod-sunod din yung mga pag-surrender ng mga NPA dito sa Region 4A and Region 4B. And this is one way na nakikita namin yung support ng mga tao na ayaw na talaga nila sa mga communist terrorist group. And we are looking forward na marami pang magsusurrender. Muling hinikayat ni Dexter ang mga Pilipino na panahon na upang magtulong-tulong na mapaunlad naman ang sariling bayan. Well, ang mensahe ko lang po sa ating mga kababayan is ngayon po ay pumasok na yung makabagong panahon kung saan pwede na nating pagyamanin yung ating sariling bansa. Matagal na kasing panahon pinagmamalasakit natin yung ibang tao, yung ibang bansa no? Kaya ang karamihan sa ating mga kababayan, ang iniisip palagi ay makibang bayan at maghanap buhay at yung gamitin yung kanilang natutunan sa pagpapaunlad ng iba. Sa ngayon po ay bukas na po ang lahat ng kailangan natin para po naman itong bansa natin ang pagtuunan natin ng pansin at nang sa ganun ay mabago natin ang sistema ng ating pamumuhay. Ang Pilipino ay may mas malawak na tungkulin sa mundo. Hindi lamang maging alipin o mga problema ng lipunan, kundi tayo po ay makapaghatid ng biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng ating lupa na siya rin ang nagkaloob. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mula po sa pamilya ng Leader News Philippines, nais nating batiin ang President, Chief Executive Officer ng D.V. Bauer International Corporation sa napakagandang advokasiyang nasimulan at nagtutuloy-tuloy. I understand right now, meron na po silang 70 various farms nationwide at libo-libo na pong mga Pilipino ang nakikinabang, na iba na po ang buhay. Lalo't higit sa lahat yung mga dating rebelde, dating mga kasapi sa New People's Army ay mas pinili pong bumalik sa mainstream, maghanap buhay ng maayos na may magandang balik para sa kanilang mga pamilya. Nangyari po yan because of the help of D.V. Bauer International Corporation. Alam niyo po, ang sikreto po ng tagumpay ng D.V. Bauer International Corporation ay nagpapahiram po sila ng puhunan nang wala pong tubo sa mga
mamamayang Pilipinong interesado pong umahon sa kahirapan. That's the secret. Ulitin natin ang pangalan po ng kumpanya, DV Bauer International Corporation, run by our good friend, Dexter Villamin. Siya po yung President and Chief Executive Officer. Alright, balikan natin yung ating survey question mga suki upang maiwasan po ang mga kasong rape sa ating bansa. Dapat bang ipagbawal na ang pek-pek shorts sa buong kapuluan? Panoorin po muna natin ulit ang ilan pong mga kababayan na sumagot pa sa ating katanungan. Sir, magandang umaga. May question lang po ako para sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ito po yun, sir. Upang maiwasan ang kasong rape, dapat bang ipagbawal ang pek-pek shorts sa buong bansa? Mas maganda kung ipagbawal para mabawasan yung mga rapist. Ayun, sir. Ayun ang opinion nyo, sir, no? Salamat, sir. Ang sagot ko, hindi. Kasi hindi naman dahil sa pagsusuot ng ganong klaseng short, kaya may rape. Siguro, dahil na rin sa mga pinagbabawal na gamot or drugs, kaya ang tao nakakaisip ng kung ano-ano. Isa na nga yung rape. Hindi talaga maiiwasan niya sa mga taong nalululong sa bisyo. Kasi kung ano-ano na pumapasok sa isip nila. Kaya dapat yan ang higpitan. Ipagbawal talaga. Kalukuhan yung batas na yun. Natutulog nga, nare-rape eh. Anong kanilaman ng short dun? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nagulat ako kay ate ha. Kasi bilang babae, ini-expect ko na yung parang in defense of the women. Okay, sige. Ilan po sa mga nag-react sa ating survey question? Dito po sa ating personal wall. Presi Tampos, dapat para iwas tukso sa mga kalalakihan. Aleli Obico, yes po. Mike Francisco, may live po ba tayo ngayon? Mike! Tulog ka ba, Mike? Yan, sige. What else? Si Maizy Prichay, napatawa siya. Sabi niya, bawal talaga, Sir Jang. Diyan madami ang manyak. Yan. Si paring Chofel Santos ng Bulacan, si Kap Chofel, pag naman ganyan, kaigsi, dapat talagang ipagbawal. He, sabi niya. Lovely Heart Mandawe, sagot niya, dapat lang po para iwas sa mga lalaking madali pong mag-init para iwas rape. Thank you. At Hana Pendulunan, dyan po sa May Marawi City. Iligan City ba ito si Hana? Hana, magandang tanghali sa inyo, magandang hapon. Sabi niya, yes. Sabi ni Zepol Nomb, only works. Binalibaliktad yung kanyang pangalan. Pag ganyan naman po kasi kaigsi, di naman dapat inilalabas ng bahay. Susme, kaya sinasabing malalandi ang mga babae dahil sa ganyan. Gilbert Dino ng Quezon City, sabi niya, bihira naman na nakapekpek short, mga nasa news recently na rape, yung huli nga sa Cebu din yata naka-school uniform pa. Sa opinyon at pananaw ko, isang dahilan din talaga yung yan. Pero may mas dapat pa po na unahin at dapat gawin para mabawasan ang kaso ng rape. Si Gilbert Dino from Quezon City, meron yan. Oo. Parehas ko yan pinalagyan kay Nico. Talaga? Tanungin mo si Nico. I gave him 500. Alright, tuloy tayo. Kinakausap ko si Clarence. Ulitin mo. Baka smart yung natawagan mo. Jun Del Rosario sa US of A. Sang-ayon ako dyan, Idol Errol. Sinabi nga, sir, kung ayaw mong mabastos, igalang mo muna ang sarili mo. Oo, nasa taong 2019 na tayo. At hindi naman sinasabing magmamariak-larak kayo. Yung tamang pananamit lang at ang nababagay sa lugar, alangan naman
magsaya ka sa beach. O kaya naman magsuot ka ng pek-pek short at pumunta sa mall, sakay ng jeep o bus. Tawag pansin nga po pero tumatawag din kayo ng para bastusin at worst ay gahasain kayong mga babae. Sabi yan ni John Del Rosario. Okay. Lagyan nyo. Raymond Velasco sa Pasig, sabi niya, decency is the key. It's not a matter of whose fault it is. Kung may nagbigay, motibo ba o sadyang may mga manyakis lang talaga. I still believe in the cause and effect theory. We don't steer people's libido by dressing inappropriately, and we don't go grouping ladies just because we feel in heat. Kadalasan kasi masyadong nasusobrahan sa freedom ang iba, and when someone told them of justify pa niya. We live in a nation but we still somehow deep-rooted with old school values of culture and tradition. Most mindsets are not yet ready of being liberated. Culture shock ang aabutin ng mga manyakis na sumasakay sa mainstream trends. In reality, hindi na kailangang gawing ordinansa o batas yan kasi dapat natural at kusang ginagawa ng mga mamamayan yan ang magpakadesente, the real one, and not just for show. Just my 2 cents. Raymond Velasco, Architect Raymond Velasco, thank you. Tita Malu Vergara, dapat lang kasi maraming mga manyak na nagkalat dyan. Hehehe. Evelyn Moleski, 100% agree. Romel Anyunuevo, Natanawan, don't blame the victim. Bagadaa. Okay. Belya, ay tama, dapat ipagbawal yang mga suot na ganyan. Enriquita Badayos, yes, masagwating nan shorts pang tukso sa kalalakihan. Okay. EM Hugo, opo, Luzon Bornasal, amigong Luzon, Engineer Luzon, nakakalinaw ng mata. Alin ang nakakalinaw ng mata? yung poster na nilabas niya, ni Clarence. Yung poster na yan is purposely to catch your attention but not for any malice. Areglado, sa ating live video, ang mga reactors natin, yan, si Tita Malu, Vic Vista Baramenda dyan sa Pasig, Hill Anacito Tamayos, Tacloban City, good afternoon, Joy J. Del Monte sa Caloocan City, at si Otul William Bragay sa United Arab Emirates, magandang tanghali dito, magandang hapon, at dyan ay umaga pa yata sa UAE. Ayan, sa mga OFW sa Middle East, magandang araw po sa inyong lahat. Alright, sige. Mga suki, ready na tayo? Ready na? Okay. Ulitin ko mga kaibigan, sa susunod na bahagi po ng ating palatuntunan, meron po tayong napaka-importanting temang pag-uusapan, and this has something to do with good governance. Ang Pangulong Duterte mga kaibigan, again, frustrated because of the almost failed anti-drug campaign, at ang problema pa rin po na parang tila lalong lumalala na problema po sa korupsyon sa ating bansa. Ang korupsyon mga kaibigan, iba't ibang level. Mula sa baba hanggang papataas, talamak po ang korupsyon mga suki. Korupsyon, pag-uusapan po natin sa ating pagbabalik makalipas po ang ilang importanteng paalala. Leadership brings out the best in us.
become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.